Magandang araw po. Andito po tayo sa Buendia para mag-update ng mga biyahe ng mga bus terminal na located dito, katulad po ng DLTV, JAM, Jackliner, Alps, and BBL Trans, and then yung series po. And then i-add na rin po natin yung mga mabiyaheng mga other buses, and then modern jeepney, traditional jeepney, and Nyobe Express na matatagpuan nyo po dito sa lugar na to. Ang unahin po natin is yung DLTV bus, kasi siya po yung pinakamalaking terminal dito sa Buendia at marami po silang biyahe pa papuntang Bicol provinces, and then meron din po silang Visayas, and then Batangas, Laguna. So sila po yung unahin po natin, iisa-isahin po natin yung mga biyahe nila sa kasalukuyan. So binis po natin yung biyahe nila sa Facebook page po nila, and then yung nakita ko mga bus na nakaparada dito. And then isasama na rin po natin yung mga requirements papuntang Bicol provinces and Visayas area po. And then latest din po sa Facebook page nila, naka-note dun yung pwede nang mag-pick up and then drop point area po nila, yung Kamuning terminal nila sa Cubao. So kung hindi kayo familiar doon, malapit po yun sa GMA station. So for Bicol passenger and Visayas area, pwede na po kayo dong sumakay. So madali lang naman po siyang makita, kasi tandaan nyo lang yung GMA station, madali nyo na pong mahanap yung terminal nila. And then i-add ko na rin po yung booking or ticketing offices ng DLTV dito sa Metro Manila, and then sa Laguna and Bicol, and then ito po sa Marinlete. So pakicheck na lang po. So ang unahin po natin yung papuntang Dait. So andyan na po yung mga oras. So ang drop off or pick up option nyo po is sa PITX, sa LRT Buendia, dito po yun, and then sa Turbina. So pag vaccinated kayo, okay na. So kung partial o vaccinated, pwede po kayong makapag-coordinate na nakanote kasi dito sa destination nyo kung i-allowed kayo. Medyo maluwag na po siya, and then kung may kasama kayong bata, yung birth certificate, and then yung fit to travel certificate para naman po sa mga buntis. And then kung PITX to Naga and vice versa, so ito naman po yung requirements niya. So kung fully vaccinated, original copy. So kung unvaccinated kayo, so kailangan dito ang negative antigen test sa kung saan kayo nanggaling. And then sa mga bata naman, birth certificate. Ito kailangan ng antigen test. So kung anak nyo naman is 8 years old below, exempted na po siya. And then kung sa buntis naman po, yung fit to travel certificate. And then yung drop off option na nakalagay dito is yung Libmanan, San Fernando, and Milaor. And then next po yung PITX to Legazpi, and then vice versa po. So yung travel requirements naman po is kung fully vaccinated, original copy lang vaccination card, and then kung partially, and then unvaccinated, negative antigen test po. So origin terminal, so ibig sabihin kung galing kayo ng PITX po kayo magpapa-antigen test. And then ang exemption naman sa mga bata, so medyo mababa siya, so 1 year old and below plus birth certificate po. And then sa pregnant, yung fit to travel certificate, kailangan po din po talaga yun. And then PITX to Tabaco, Albay naman po tayo. So travel requirements, vaccination card, kung partially unvaccinated, negative antigen test. So PITX ay 50 pesos po yan. And then sa mga bata, birth certificate, so ang exemption naman po is yung 3 years old and below. And then pregnant, pay to travel certificate, and then drop off option is sa Libmanan, San Fernando, Milaor, and then Naga City po. And then next po natin yung Batnog in Bulan, Sorsogon. So yung travel requirements, any valid ID, and then yung birth certificate ng mga bata, and then kung buntis, fit to travel certificate. So wala po siyang requirements basta may ID kayo. So medyo maluwag na sa Sorsogon. So ang pick up option nyo ay sa PITX, and then dito po, and then sa Turbina. And then yung drop off option nyo naman sa Libmanan, San Fernando, Milaor, Naga City, and then sa Sorsogon areas po. And then PITX to Iriga, so via Naga City po siya. So yung travel requirements, any valid ID, and then vaccination card kung partial or unvaccinated. So kailangan nyo ng antigen test nito. And then kung sa mga bata naman,
birth certificate, and then ang exempted nila is yung 1 year old pababa. So kung buntis, fit to travel, so kailangan po lagi yan. And then drop off options po, Naga, Pili, Baaw, Nabuha, and then Iriga. Pinaka last po, so LRT Buendia to Visayas area sa Ormoc, Maasin, Sarawis, and sa Liloan. So nakalagay na po yung schedule dyan. And then yung sa travel requirements, isa lang po yan. So kung fully vaccinated, wala na po yung problema. And then kung partially or unvaccinated, so I think pwede pa rin kayo magbiyahe basta makipag-coordinate kayo sa munisipyo na pupuntahan nyo kung papayagan kayo. And then sa mga bata, birth certificate, and then fit to travel certificate po. So ayan po yung mga requirements papuntang Visayas area. And then isunod na po natin yung mga biyahe naman nila pa Batangas at saka Quezon Province. So ang alam ko dito mga biyahe po nila is yung papuntang Batangas City Grand Terminal, Batangas Pier, and then Lipa City, and then sa Lubao, Batangas, and then Nasugbo via Aguinaldo Highway po to, and then Calatagan, and then Lemery, and then sa Quezon Province naman po Luisiana, and then sa Lucena Grand Terminal po. Sa requirements po dito sa mga probinsya na to, I think valid ID lang po okay na. So kasi nasa level 1 na po itong mga lugar na to. So mahigpit lang po talaga sa Bicol at saka Visayas. And then sa Laguna naman po ito, sa Calamba, Turbina, and then San Pablo, Sampaloc, Rizal, Santa Cruz, and then Santa Maria. So tapos na po tayo sa DLTV. So sunod natin yung BBL Trans. So kung nakikita nyo yung kulay dilaw na terminal na yan, ayan po yun. So yung mga biyahe naman po nila is ito po, sa Pasita Complex po sa San Pedro, Laguna, and then yung Balibago Complex po sa Santa Rosa, Laguna. So kung pupunta kayo ng Enchanting Kingdom, and then dyan po kayo sumakay, baba lang kayo ng Walter Mart sa Balibago, and then mag-tricycle na kayo papasok. And then kung plano nyo naman pupunta ng Nubali, so dito rin po kayo sumakay, baba lang kayo ng paglabas ng toll gate ng Santa Rosa exit, and then pwede na po kayo mag-tricycle doon. Or may choice din po kayo, punta kayo ng Balibago, may mga jeep po ng Patagaytay, so baba na po kayo ng Nubali. And then paglambas nyo ng BBL, andun po yung terminal ng Alps, so mga 50 meters lang po yan. So ang biyahe naman po dito ngayon is nakita ko yung papuntang San Juan, Batangas. So ayun lang po yung nakita kong biyahe ng Alps dito. And then next na po natin yung terminal ng Jackliner. So dito po kasi nandito na rin po yung Jamliner, and then yung LLI bus. So hindi lang ako sure kung nabili na ng Jackliner yung Jam, pero dito na po sila nag-ooperate. Yung terminal po nila dito sa likod na kinakatayuan ko, sarado na po. So ang mga biyahe po ng mga bus dito sa Jackliner, ito po. So Batangas City Grand Terminal, so Calamba, Turbina, Batangas Pier, Cabuyao, Pulo, and then Santa Rosa Integrated Terminal, and then Binyan via Southwoods po, and then Lipa City, and then Binyan via Susana Heights, and then Binyan via Carmona naman po. And then sa LLI bus naman po, yung Calamba, Turbina, and then sa Lucena sa Quezon Province po. So ayan po yung mga biyahe dito sa Jackliner Terminal sa mismong kanto. And then next na po natin yung dating pwesto ng Jam. So ito yung lumang terminal nila. So dito naka parada ngayon yung Series Gold Star. So ang biyahe naman po nila ay sa Batangas Pier, and then Grand Terminal. So via ICTX po yan. So sila lang po yung nakapwesto dito. So tapos na po tayo sa mga bus terminal. So papakita na rin po natin yung mga ibang bus na dumadaan dito, and then yung available na mga modern jeepney, traditional jeepney, and then mga Yobe Express po. Unahin natin yung mga bus na dumadaan dito galing PITX, okay, so Quezon nyo via Top SM Fairview, and then Monumento, and then yung papuntang C5 BGC hybrid bus po to. So lahat po to galing sa PITX terminal, dito lang po sila dumadaan. And then sa mga modern jeepneys naman, and then multi-cabs, SM Fairview, Trinoma, Agham, then C5 sa Oyo, Bayan Novaliches, MRT Quezon Avenue, then Quiapo, Bayan Novaliches, and then sa multi-cabs yung SM Molopesa, PITX, and then yung iba diretso ng DFA. And then napansin kong UB Express dito na malapit sa DLTV bus terminal is yung papuntang SM South Mall, and then meron din pong SM Fairview dito. So nasa may ilalim siya ng LRT kung napansin.
And then yung mga traditional jeepneys na dumadaan po dito is yung, of course, yung Divisoria, so kaya po Santa Cruz, Blooming Treat, PGH, dadaan po yan. And then Baclaran, EDSA, Libertad. So mayroon din po ditong Guadalupe, so dadaan siya ng Makati Med, RCBC, Makati Hub, and then PRC, so Circuit Makati, Pasong Tamo, so Mayapis, dadaan din po yan. And then yung umikot pong jeep dito galing ibang lista, so Libertad po yung daan niya, so dadaan na po siya ng COA. And then dito po sa may McDonald's branch sa tabi ng Jackliner, so andito po naka-standby yung mga multi-cabs, and then yung puntang SM MOA, and then ito po makikita nyo yung Kirsten bus na yan, diretso po yan ng Amadeo, so dadaan siya ng Tagaytay Olivares. Yung pinakalas, siyempre yung LRT, so kung papunta kayo ng Monumento in Baclaran, yung pinaka the best yung sakyan. So ayun lang po, and then kung may mga katanungan kayo regarding sa schedule and then sa pamasahe, ask nyo lang po sa comment section, and then try po natin sagutin. And then pakilaki subscribe na lang po yung channel ko for support po, and then maraming salamat po sa panonood.